naglabas ng datos ng pamahalaan ng real numbers sa halos 2 taong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Real Numbers PH, the monthly numbers that the government reports in its continuing campaign against illegal drugs. Since its creation in 2016, its aim is to provide transparency in efforts to neutralize illegal drugs and their purveyors and rehabilitate its victims. Despite being discredited by detractors through bloated data, the government has continually claimed success in curbing and eliminating illegal drugs. At this point in Pros and Cons, we raise the question, how far has the government gone in the war against drugs? How transparent is law enforcement in informing the public of its progress? Is a war on drugs successful based on its numbers? I'm Joel Sy Egco, your moderator for the day. We've all heard the news about the plans to investigate the country's human rights situation, all because of the drug war. But the government's data through Real Numbers PH show a more grounded scenario. And there's no better way to disprove naysayers than to show how we get these numbers. So to answer so many questions about the issue, we are very lucky today po, mga kababayan at mga taga-subaybay po natin here and abroad, especially mga kaibigan nating OFWs. Kasama po natin sa ating programa, sa Pros and Cons, sa Assistant Secretary Marie Rafael ng Presidential Communications Operations Office. You're the one in charge of Real Numbers, right? Yes, Asec? sir. Kumusta po yung Real Numbers ngayon? Ayan. Of course, we'd like to thank the PNP, the Philippine National Police, PDEA, the NBI, and the Bureau of Customs, and all other agencies who have been very supportive for us to come up with unified data since 2017 para po maibigay natin kung ano man ang kinakailangan ng mga kasamahan natin sa media, especially the international community at this point in time, kung ano yung kakailanganin nilang data. Alright. Mamaya, babalikan po natin yan. Yes. And then, kasama din po natin, we're very lucky also to have with us today. Matagal ko na pong kaibigan nito at nire-respetong opisyal ng PNP, si Lieutenant Colonel Kimberly Molitas. Siya po ang Deputy Spokesperson ng Philippine National Police. Kim, how are you? What keeps you busy? I'm good. All things are good. We're very happy. Thank you very much for everyone who cooperated during the SONA. Nairaos po natin ng tahimik at maayos yung pang-apat na SONA ng ating mahal na Pangulo. At nagpapasalamat po tayo sa lahat ng mga kababayan natin na sumubaybay at tumulong sa amin. Alright. Also, we have today on the show Professor Edmund Tayao. Siya po ang Executive Director ng Local Government Development Foundation or LOGODEF and faculty member ng Ateneo School of Government. Prof, thank you for having first me. First time mo dito po, no? So, buena mano ito. Marami kaming episode na kailangan nandito ka eh. Sige. Kumusta po, Prof? What keeps you busy? Well, as always, we're still involved in this advocacy to push federalism. Siguro, kailangan maintindihan ng tao lalo kung ano ito kasi akala nila iba yung chacha sa federalism. Pero iba yung pag-uusapan natin ngayon. So, next episode na yun. Oo. Meron na tayong mga episodes dito about chacha and federalism also eh. So, ito naman ay about maganda yung mga inputs mamaya ni syempre from an observer's point of view, no? Kung gaano ka-convincing ba yung mga numbers na pinipresent natin ng gobyerno. But before we pause for a break, naalala mo ba, Asec, nung nandun tayo sa, humarap kami dun sa UN eh, kami yung nakipag-usap doon eh, no? Talagang merong kalituhan doon sa actual figures, no? Na nakakarating sa abroad at saka yung pinapakita natin dito. But what is important during that time, no less than the High Commissioner, no, for Human Rights, si Madam Michelle Bachelet, ang nag-recognize na from 27,000, sabi niya yung figure na labas natin ngayon, it's actually an April figure, no? Yes, it's an old figure na nag-change, of course.
along the way, no? But sila na po ang nagsabi na it's about 5,000 plus. Malaking kabawasan, and mamaya pag-usapan po natin sa ating pagbabalik yung saan ba nanggaling yung mga data na yan. At saan nila kinukuha yung data na nakakarating doon sa abroad, no? So thank you. When we return, we'll discuss the real numbers in the campaign against drugs. Pros and cons, we'll be right back. Kababayan, ang peking balita at huwad na katotohanan ang nagpapagulo sa ating lipunan. Kaya naman po, ako'y naririto upang kayo'y paalalahanan na ang fake news dapat nilalabanan at inaaksyonan. Sapagkat ang binaluktot na salita at gawa-gawang kwento ang siyang nagdudulot ng maling haka-haka, opinyon at desisyon sa ating mga mamamayan. Kaya mga tol, tayo'y umaksyon. Alamin ang totoo mula mismo sa pinanggagalingan ng balita, ang ating pamahalaan. Sa tulong ng Executive Action Magazine ng Bureau of Communication Services, tayo'y magkakaroon ng kaalaman sa mga ginagawa ng ehekutibo at ng ating Pangulo para sa ating bayan. Totoong mga naganap sa pamahalaan, totoong mga proyekto, totoong mga benepisyo para sa tao, totoong mga opinyon mula sa opisyal ng ehekutibo, totoong mga nangyayari sa bansa. Yan ang Executive Action Magazine. Mga binibini at ginoo, labanan ng fake news. Aksyon agad, magbasa ng Executive Action. We're back on pros and cons, and today we are talking about real numbers, PH, and the war on drugs. No? So let's start the ball rolling. Alam ko, very excited po ang ating mga kababayan na marinig mula sa ating mga kasama sa programa ngayon kung ano na ba talagang status ng kampanya ng ating gobyerno laban sa illegal na droga. So to answer that question, unahin ko na po si Lieutenant Colonel Molitas. Kim, kamusta yung operations natin anti-drug? Tuloy-tuloy pa rin po, walang tigil, no? Mula nung 2016 hanggang ngayon, patuloy pa rin po yung ginagawa natin na paglaban kontra illegal na droga. Pero gusto ko lang sabihin, Usec, no? It's not just about operations on the ground. We're also doing education for children. We're also involving ourselves talking to the churches for the rehabilitation program. We initiate different programs on the war on drugs. So it's not just about the police operations that people or what is projected on everyday yung stigma on everyday media. Kasi medyo akala nila yung war natin barilan lang, hulihan lang, hindi po ganon. You just don't see, you know, but I mean it's not just shown, but we have police officers who are going to elementary schools. We have this program called Project Ready, where we go and educate our children, grade 1 to 12, and then we continue from 12 to 18 years old, ganun po. We also are talking to different churches, no less than Bishop Tagle is constantly in communication with the Chief PNP and our Directorate for Police Community Relations to look at options on how we're gonna do our Talk Hang version 3. You know, on tinitinan namin dyan, ito very excited po kami kasi we're looking at the list of all those who surrendered, and they're gonna knock on the churches. And they're gonna submit themselves for rehabilitation. Uy, bago yan ha? Opo, so, yung lahat ng sumurrender? Oo, dahil nga po, syempre, naiintindihan naman natin na hindi naman, according nga po sa ating Department of Health, hindi naman lahat yan talagang isasubmit for yung talagang comprehensive na rehabilitation. It might be community work or education or something like this. And the churches, the different churches are very happy to do it for us. So we're very excited about this. Alright. Ito yung mukha ng ng drug war na hindi nakikita. No? Yes. Or hindi pinapakita talaga deliberately. This is among those important things na omitted. When you report somewhere,
Yung ibang mga kababayan natin, ang kinukwento lang, may patay dito, may patay doon. Yun yung medyo masyado natin nakakita. So, yes. Yun po yung sinasabi namin na may iba namang mukha yung drug war. Yes, Hindi lang naman drug war on police operations, but also we have all these other facets of the drug war that we're doing. Wag po kayong nagugulat, mga kababayan, kung nababaltaan nyo, iba-iba daw numero, iba-iba numero. So, maaring sadya lang po talagang may nagpapa, siguro yung nag-emphasize doon. Hindi gulat, pero wag po silang ma-confuse. Wag ma-confuse, wag malito. Tama. Dahil very dynamic yung kampanya. Meron po tayong proseso na sinusunod, kaya po ganun yung numero natin. Alright. Pero It's like, yes, hindi mo na pwedeng lokohin ng publiko ngayon. Yes. No? Kasi kumpleto na ang interaction. No? Meron ka ng kumpletong multimedia na tinatawag. Actually, kung bakit kailangan natin i-explain, kasi merong deliberately hindi iniintindi ng kabuuan ito. Kasi anong explanation mo kung bakit mataas ang numero ng Pangulo hanggang ngayon? Unprecedented yan. No? So kaya pag tinanong mo yung mga tao talaga kung ano yung nakikita nila, siguro hindi lang yun yung nababasa mo sa dyaryo, napapakinggan mo sa radyo, o napapanood mo sa TV. You think lang yun. The people can actually feel the difference? Yes, of course. Yes. And that's being reflected on yung mga surveys na yan. Exactly. So, siguro kung magkakaroon lang ng objective at malalim na pag-aaral dito, hindi lang, alam mo kasi yung numbers, dapat lamanan mo yun no? Madaling sabihin na, nagdagdag ka ng 1-2 tao, malaking bagay na kaagad yun. Pero kung hindi mo nalagyan ng kwento sa likod ng numero, hindi mo maintindihan. So siguro, pinakamaganda din dito, magkaroon tayo ng pag-aaral, pumunta ka sa mga komunidad, magkaroon ka ng focus group discussions. Actually. At tingnan mo ngayon kung nagmamatch doon sa mga numero na pinaparada nila dyan. Tama. Kasi ang nangyayari po ngayon, correct me if I'm wrong, yun nga, yung may tinanong kami doon diretsahin na natin. Di ba? Yung kinukwento ko kanina, yung Iceland. Yan yung nag-sponsor nung resolution, yung controversial resolution. Kinausap po namin, harap-harap, mata sa mata, nakatingin kami diretso sa mata ng mga sponsor. Di ba? Ano tanong ko, Asec? Where did you get your numbers? How were you able to get your data? Saan po kayo nagtanong? Well, we have sources. Sabi, who are your sources? Well, the media, our friends from the Nordic countries who have embassies in the Philippines. Yung ating may mga sagot nila. Ito, totoo ito. Andiyan ang witness. Meron pa daw, sa iba-iba, NGOs. Okay, sabi ko, so there lies the disconnect. Kasi lahat yon wala kayong representation dun sa aming bansa. So, maaring nakuha lang nila sa isang source yan Kaya dati, if you remember in 27,000, lahat yun ang report nila. They got it from the media, they got it from wherever you got that information, ipasa mo na ipasa yan. Kahit 1,000 kayong nag-share, mali. So, you know what I pointed out? Ako, nasabi ko lang po, nagsusumbong ako sa inyo. Sabi ko, ba't kayo nagtanong sa amin? Andito si Asec Marie, andyan ang PNP. Andito po kami, ito po ang data. Well, there's a certain level of distrust. And you want us to engage. Yung sabi ko, you're telling us to engage with you, and now you're saying that there's a certain level of distrust. Come on, di ba? Yes. Yun, pasensya na po kayo. Nagsusumbong lang ako sa taong bayan. Ganun po sila kumukuha ng information. But Asec Marie, would like to hear from you. Ano na ngayon yung latest natin sa real numbers? Yes. And wag po kayo malito again, baka yung hawak nyo ngayong kopyahan, iba yung numero. Yes. So what's the latest sa inyo po? Sa lahat po, since we started real numbers, we wanted to make sure na lahat po na sasabihin natin ay pwede nilang makita kung totoo ba itong mga numero na to, may tao ba, may kwento ba, may buhay ba. Kasi lahat po ng numero na yan ay buhay ng tao. Yung mga naaresto, yung mga nag-surrender po, yung mga namatay sa kampanya laban sa iligal na droga, lahat po hindi lang siya numero. May kwento siya. So we wanted to make it sure na kahit po ito yung binibigay nating mga numero, we have people who have been part of real numbers and these are lives. Ano yung methodology natin sa pagkuha niyan? Yan, para maintindihan po nila. Anti-validation. Yes. So, iba-ibang ahensya po yan. Halimbawa, ang PNP, nag-enforce din siya with PDEA, NBI, and BOC, Bureau of Customs. So, they submit the data to the PDEA since it's the
PDEA, or the Philippine Drug Enforcement Agency, is the repository of all drug cases or anything that's related to drugs. So they submit and PDEA validates. So it's a process. They have their own parameters. They have their own ways in order for them to be able to validate yung mga kaso po. Sa mga operations, sa mga na-aresto. Ibig sabihin, yung pinapasa ng mga various agencies na yun, yes, binavalidate ng PDEA. Binavalidate ng PDEA. Okay. And halimbawa, ito naman pong, halimbawa, ang Department of Health sa mga rehabilitation centers natin, ilan ang na-rehab, ilang babae, ilan ang taon nila. Sa DDB naman po. Dangerous Drugs Board. Dangerous Drugs Board naman po. Ang may mga, record po or may data sa mga bagay-bagay na to. Alright. So, and also, kung alimbawa ilang kilo ng shabu, ilan ang na-raid, PDEA na rin po. Alright. But siguro si Prof. Ed, tanong ko muna, maraming magagandang aspects, no? Maraming aspeto itong areas, itong drug war. How come na puro negative? Sa tingin ninyo, ba't po ganun? Yung bloated yung mga figures, no? Sinasadya ba ito? Siguro wala nang ibang maisip yung mga spin doctors nila eh. Kailangan nila magdagdag ng consultant doon. Sino po sila? Isipin mo, umpisa pa lang ng panunungkulan ng Pangulo. Yan na ang ini-issue. Hanggang ngayon, pang-apat na taon na, yung pa rin ang issue. Oo nga, no? Manap ka ng ibang issue. Oo nga. Kasi hindi kumakapit eh. Oo. So, untenable yung mga issues na binabatan nila sa Pangulo, and yet, tingnan mo nga naman, ang taas pa rin ng rating ng ating Pangulo. Walang gobyernong perpekto, Usec. Alam naman natin yan. That's right. Pero kung hindi mo intindihin mabuti kung ano talaga yung ginagawa ng particular na gobyerno, particular na administrasyon, pati yung tawag dito, pag oppose mo dito sa sablay. Yes, sir. Hindi ba kayo nade-demoralize pagka ganun? Yung PNP? Mas na-challenge po kami. Ayun! Pero hindi ibig sabihin, mas dadaming Hindi naman. Every time na talagang kami, every time na nandyan si Pangulo sa TV, no, talagang titingnan mo yan. Hintayin mo, ano kayo sasabihin niya tungkol sa drug war natin? Lagi kaming ganun. Kung ano man yung pronouncements niya, kung ano man yung criticisms, kung napapagod siya, sinasabi namin na syempre kasi talaga namang nakakapagod. Pero mas lumalakas yung loob namin dahil nakikita namin ang mas nakaka-inspire po sa amin, Usec, yung araw-araw kasi, di ba, yun ang kagandahan po ng social media, no? Nakakatanggap kami ng feedback, nakakatuwa. Mula sa kahit equalizer. Yes, mula sa kahit ordinaryong mamamayan, basta nasa Facebook. Pag nagbukas kami ng Facebook, meron kami mga positive feedback, meron din kami mga information, which is nakakatulong sa amin. So, marami kaming natatanggap mula sa mga kababayan natin. And more often than not, mas maganda naman yung natatanggap namin kaysa complaints. So, wala naman nagsasabi sa amin na itigil yun na yung drugs. Wala po ganun eh. Sa dami po ng ano natin, I'll take for example po yung BPOs natin. Di po ba maraming nagtatrabaho sa gabi? Ang dami po naming nare-receive na feedback na natutuwa sila kasi nakakauwi na sila ng 2:00 ng umaga, hindi sila natatakot, nakakapaglakad sila sa kalsada, pwede na silang mag-commute ngayon. Those things, natutuwa po kami, wala pong nakahubad, hindi kami natatakot na sa mga tambay. The basic things kasi are the real feedback for the community, which will reflect exactly what we're doing. We've always been open, sabi po namin, kung mayroong nasaktan or bukas po yung tanggapan para mag-complain sila. Gusto po naming maintindihan kung ano yung pagkukulang namin. Kung may mali po kami, i-complain nyo sa amin. Pag-usapan natin. Meron naman po. Meron naman nagko-complain po mechanisms talaga. Yes, may nagko-complain naman po. And we acknowledge and we have penalized many That's right. So mamaya po sa ating pagbabalik, yung mga mechanisms in place, pag-usapan natin yan, no? May media nga kasama kada operation eh. Diba? So, let's take a short break muna, and when we return, we'll check out what netizens have to say about today's topic. Don't go away. Para sa susunod na henerasyon, kailangan ngayon rehabilitasyon.
po, ngayong taon, pinatawag ako kasama ng ibang mayors din na napili sa Visayas Island ng Luzon, pati na rin po ang NCR. And I was informed na dahil maganda yung programa natin dito, through that Malungon Outpatient Reformatory Center, baka pwedeng i-integrate daw yung Balay Silangan Reformation Program ng PDEA. Kaya po, nagkaroon ng launching, binisita ni DG yung lugar natin at nakita niya na kayang masustain ng LGU provided na tutulong din ang PDEA at ang ibang national government agencies. Natap po natin ang TESDA at ang Department of Agriculture. Nag-commit na rin po ang DOLE. So, paglabas nila, meron po silang livelihood training na marireceive sa mga partner agencies natin. Para din sa kaligtasan ng buhay ko at kaligtasan ng pamilya ko. Para maiba naman yung buhay ko. Yung estilo ng buhay ko, gusto ko ibahin. Kaya ako pumasok dito sa Bahay Silangan. Gusto ko ibahin yung buhay ko. Sana mabigyan kami ng magandang trabaho. Mabigay ko sila ng magandang buhay. Mayroon silang kinabukasan para sa akin. Pag-aaral ko yung mga anak ko ng mabuti. Kasamahan ko, kung gusto nyo, samahan nyo ako para marami tayo dito. May tulong para sa atin. Para sa ating pamilya, paglabas natin dito sa Balay Silangan. Andam nga magtabang sa inyo, especially sa mga tao nga gusto po magpatabang. Ara ako magtanaw, mag-alalay sa inyong kinahanglan kag ara man ang national government agencies and PDEA para masigurado ang inyong safety, ang inyong livelihood training kag ang mga benepisyo nga mahatag natin sa inyong pamilya pagbalik ninyo sa komunidad bilang productive member of this municipality. Rehabilitation, rehabilitating the nation together. You're still watching Pros and Cons. Let's check out the comments and the results of the poll, no, doon sa ating pong PNA website. Ito po yung tanong. Mga kababayan, makinig po kayo. Iceland, makinig kayo. Matagumpay po ba ang kampanya ng gobyerno laban sa illegal na droga sa kasalukuyan? Englishin ko po. Is the government's anti-illegal drugs campaign successful at present? Sabi ni Mr. Villapando, I give it an 8 out of 10 as it has been fairly successful, taking into consideration the legal restrictions in which law enforcers have been working. And in spite of the pakikialam ng CHR at UNHCR, gawa ng disinformation at misdirection ng mga destabilizers. Okay? Kay Chan Panyares naman, yun din, positive din. Mostly puro positive ang comments eh. Sabi ni Mr. Panyares, matagumpay at intimidating worldwide. Hope other countries will follow. Yung mga nag-yes, let's see how they deal with their own drug problem. Diba? And it's good to share that when we were there, grabing hypocrisy. I mean, if you are in other countries, tapos makikita mo yung problema nila sa droga, and no one would want to confront it, yan tayo dati before the president. Na alam natin na may mga nagpa-party drugs, alam natin na talamak yan, may mga gumagamit, pero hindi ina-acknowledge ng ating mga politiko, ng ating mga leaders. So, right now, ganun din sa ibang bansa. For all we know, baka mas marami pang namamatay sa overdose kaysa dun sa pag-implemento nila. Kasi legal sa kanila eh. Pumunta nga kami sa Iceland, kami ni Usec kasi... hindi sa Iceland mismo. Hindi. Sa Geneva. Sa Geneva. Natutuwa ako sa Iceland eh. Natutuwa ako na hindi nila alam kung ano ang kultura natin. Exactly. Ano ang nangyayari at ano ang nangyari in the past 30, 50 years down the road. In the past, I mean. And then, so pumunta kami sa
sa isang store and pinapakita nila sa amin yung mga klase ng may cannabis. May video ka sa akin nun. Ang hawak-hawak may marijuana, yung cannabis. Yes, and may flavor sila. Eh. May flavor sila. So kung ganun ang mindset na open sa kanila, tapos tayo hindi, paano nila maiintindihan tayo? Exactly. Paano nila tayo iintindihan? Sa kanila, libre. Libre sa kanila. Kung health problem sa kanila, ang droga. So, pag kailangan daw nila, kasi hindi sila natutuwa or may nararamdaman sila, pupunta sila sa isang clinic, sasabihin na, injectan mo ako para sumaya ako. Ganun siguro. Kasi hindi ako natutuwa. Because it's a drug problem. It's a health problem sa kanila. Tayo, hindi ganun yon. We are a country of 110 million people. Right. How do we handle this thing? Alright. Okay, so let's talk about mechanisms, no? And let's see later on kung sa tingin ni Prof ay may kulang doon sa mechanisms na yan. Kung naalala mo, Asec, yun yung isang tinira. Okay, we understand you, but, ganun, may but lagi but, kulang pa rin mechanisms. So, ang pinoint out natin doon, correct me if I'm wrong, Colonel Kim, ay hindi ba kada operation, kung mechanism ang pag-uusapan, number one, may either representation ng media or local official. That's right. Diba? Yes. Number two, kapag may discharge ng firearm at may namatay, it's automatically na please explain. Automatic po yun. Pagka may nag-discharge tayong police ng firearm, automatic po yun, under investigation na yung police natin. So, titingnan natin kung ano yung naging involvement niya, kung ba't siya nagpaputok, ba't kinailangan niyang magpaputok ng baril. Of course, kung may natamaan, ipapa-medical legal natin. So, all this yung procedure na yun, susundan natin yun. Just to make sure na hindi naman pagkakamali yung paggamit ng firearm ng police natin. Yes, ito nagkakandak. Yes. Oo. Automatic yun. Basta may operation po tayo sa ground at may nagpaputok ng barrel on both sides. Meron po talaga tayo. Either may namatay or wala. Oh, yes. Yeah. Basta may discharge. Kailangan po natin tignan yon. Check natin kung tama yung ginawa ng mga kapulisan natin. Kasi nga, magmula rin naman nung nag-war on drugs tayo, hindi rin lang naman kami nag-war on drugs sa mga drug lords sa labas. Nag-war on drugs din kami against our police officers. That's right. So, meron din kaming mga nahuli, may mga namatay din, may mga nanlaban din na police. Gamitin ko lang po yung word, pero ibig ko sabihin, nakipagbarilan sila and hindi naman natin na sinisino yon dahil talaga namang may namatay din tayong police na involved sa drugs. And we've always been open about it. Hindi naman natin dininayan sa publiko. And one of the things siguro po na ipo-point out ko is magmula po nung nag-war on drugs, nasa regional level po kasi ako nun. And lahat po ng media, local or international, na nanghingi na sama kami, gusto naming sumama, wala naman po kaming dininay. Wala naman po kaming sinabing hindi kayo pwedeng sumama. Sabi namin, sumama po kayo, pero pag may nangyari po sa inyo, hindi po kayo sagutin ng mga kapulisan namin. Kasi wala po kaming media embedding rules. So, kailangan po i-consent lang kayo ng inyong mother unit. Kasi may mga instances din noon na meron tayong mga media na sumama, muntik mabaril. That's right. So, yun yung iniingatan po natin. Pero wala po tayong deninay na kahit any. And we have had many interviews with foreign media. And local. No? Yes, the chief PNP himself can say that kasi siya yung regional director nung panahon na yun So very open po kami. And lahat po yan may sinusundan kaming proseso. And then we make reports from all the 17 police regional offices in the country. It goes to the Directorate for Operations. Alright. From the Directorate for Operations, i-validate natin. After that, iaano po natin yan sa PDEA. Kaya po, mahaba po yung proseso ng validation. Hindi po siya kada ora. Walang conflict doon sa figures. Wala po. Kaya nga sabi ko kanina, element lang ang nagkakaiba. Kaya nga sabi ko, hindi po gulat, kundi wag po silang ma-confuse. Wag ma-confuse. Tama po, kung yung sa real numbers, ganito, sabi ng April, iba naman yung sa PNP. Hindi na-validate po kasi lahat yan. Alright? Well, for my final question, Prof, maraming nagsasabi, especially mga critics, anti-poor daw itong drug campaign. Yun nga yung gusto kong mabanggit dyan. Alam mo, at the end of the day, kaya din naintindihan ng mga tao ito at kaya nila, kumbaga, maganda yung naging dating sa kanila. Kasi alam nila house cleaning ito na supposedly dapat ginawa ito ng mga nakaraan pang mga pangulo, mga nakaraan pang administrasyon dati, hindi pinapansin. Okay.
Kaya ako binanggit yan kasi may kasama akong colleague before, hindi ko nabanggitin yung pangalan, kasama sa mga advisors ng PNP. At napag-usapan namin kasi yung mga, kasi ang trabaho ko ay sa lokal na pamahalaan, nakakaikot ako. Alam mo, maniwala ka, lalo ko pag nakapunta ka sa mga island provinces. Nagpunta ako halimbawa sa Tawi-Tawi, for example. No? Nagtataka ko kung bakit ina-expect ko matutuwa yung mga tao kasi may development project kami. Pero parang lukewarm sila. Bakit? Ilan lang ang uniform police doon. Tapos yung mga barangay, bago mo mapunta, barangay nila mga islands din eh. 3 oras bago mo mapuntahan yung island. Sa madalit sabi, operationally, kulang pa. Kulang sa gamit, kulang sa tao. No? So, kung tutuusin, kung ginawa ng mga nakaraang administrasyon yung trabaho nila, wala tayo sa ganito. Yes. Which brings me to this issue, no? And clearly, talagang yun ang shortcoming. Hindi masyadong nababalita yung mga malalaking grupo o mga malalaking pangalan na nasa likod nitong mga sindikatong ito. Tapos meron ka mababalitaan sa customs na, naku, hanggang ngayon hindi mo alam kung anong explanation. It's just a matter of... So yun, pag nasagot sana yan, at I'm sure na tinitingnan namang mabuti ng Pangulo yan, at kaya nga mainit na ang ulo ng Pangulo, eh siguro mas lalong mababawasan itong pwede nilang ibato sa gobyerno. Alright. Alam nyo, kulang po talaga ang ating oras, but then again, you may still continue to talk about it on social media sa ating pong page, you know, while watching the show. Before we go, I'd like to get final statements from our guests. Unahin na natin yung mga roses, no? From my right. Hindi pwede kasing woman o man eh, kasi yung sa gender and development, hindi pwede. So, Asec Marie, salamat your po, message sir. po. And sa lahat ng ating mga tagapakinig, sa ating mga kababayan po, maraming salamat po. And we know na mula noon hanggang ngayon po, suportado po ninyo ang kampanya laban sa iligal na droga. And of course, if there's something that we can do, we can say, tap on your back to the Philippine National Police, to the PDEA, and all other law enforcement agencies and officers who have been working so hard to bring us, to give our country a better country, and to give our children something to be proud of. Yes, thank you very much. Very well said. Lieutenant Colonel Kim Molitas, your message po sa ating mga kababayan. Salamat po sa ating mga kababayan sa patuloy na pagsuporta sa inyong kapulisan. Ituloy po natin yon. Hindi lang po namin ito trabaho. Laban natin itong lahat. Makialam at makibahagi po tayo sa lahat ng programa ng gobyerno para makatulong po tayo sa ating gustong maging matiwasay na bansa. Ayun. And last but not least, ang ating pong idolong political analyst, si Professor Edmund Tayao. Your message po, Prof. Alam nyo, at the end of the day, you'll always be the better judge, no? If the government is doing well or not doing right, you will always be the better judge. And we've seen this in many presidents, many administrations before, no? And especially now, wala ka namang maikakailana, eh, no? So kung meron ka nakitang sablay na pulis dyan, o kung sino mang opisyal ng gobyerno, recently nakita natin yung issue ng biglang nambugbog, ano? Hindi mo na maikakaila yan. So, mas madaling sabihin na may kulang kesa batiin mo yung mga magandang nagawa. So at the end of the day, nasa sa inyo na rin kung paano mapapabuti lalo yung pagtakbo ng gobyerno, whether itong gobyernong ito o yung mga susunod pang gobyerno. Alright, very well said. Thank you, Asec Marie Rafael, Lieutenant Colonel Kimberly Molitas, and Professor Edmund Tayao. Salamat. We appreciate your being here on the show. Don't forget to tune in next week for another topic of interest. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against, you may agree or disagree, but in the end, we're all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right, or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel Sy Egco. Thank you, and see you on the next episode of Pros and Cons.